Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon. Dami sa Indogamo sa nagantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na hapon, ngunya na petsa, ngunya baga Webes, petsa, ngunyan? Tres kang bulan ning Oktubre 2024. Medyo ako kasi mga tugang ang sa endong lingkod kasi medyo hali lang ako sa University of Santo Tomas, Legazpi. At the same time, meron po kami mga bisita dyan. And welcome po sa mga accreditors. May accreditation po kasi kami ngunyan. Yung pakukuha kasi ang graduate school ng University of Santo Tomas, Legazpi, I will be subjected to accreditation. Ibig sabihin na ang UST Legazpi, lalo na yung graduate school sa DBA, Doctor of Business Administration or Master of Business Administration, yung Master of Arts and Nursing, MAN, at the same time yung pang mga program na doon, I think nandyan pang program ito, nalingawan ko but anyway, may mga bisita po kami kaya kasubago siyempre welcome mi kasubago at bilang ako po ay miyembro ng administrasyon ng UST Legazpi bilang Director of the Center of Campus Ministry and the same time chaplain po ng University of Legazpi, dati sa hospital, ngunyan sa university na. Kaya sa inyong lingkod medyo busy kasi katatapos ko lang po din katong pagpapakumpisal and I like to congratulate kasi one of the best practices dyan sa UST Legazpi, even sa UST Legazpi Hospital when I was the chaplain, as the Sacrament of Reconciliation. Yun, kasi ako'y naniniwala po kasi mga tugang na pag tayo ay nagkukumpisal, hindi lang nababawasan ang ating kasalanan, kundi tayo ay napapatawad sa ating mga kasalanan at the same time tayo po ay nalilinis. Yan. Kasi po ang kasalanan, para sabi ko nga ni kasubago sa mga estudyante, parang amorsiko na dumidikit kaya kinakalang tanggalin po yun. Paano matatanggal yan? Kung sa libag ay maligo ka, maghiso ka, dito naman kinakailangan mangumpisal ka. Kaya anyway, kanina medyo talagang mahaba din kumpisalan, alas 9 hanggang matapos kami 11:30 na po yun, yun po, maraming mga nagkumpisal, siyempre mga estudyante, mga first year. At sabi ko nga sa kanila, maganda po kasi yan one of the best practices po yan. Because importante po yun na we have to strengthen the moral integrity of people there in UST Legazpi. How? By fervent prayers and witnessing. Yan, importante yan. Confession relieves us yun and liberates us from sin. And of course, sabi ko sa kanila, accept God's mercy and forgiveness. Alam mo, sabi nga ni Carl Jung, isang psychologist, sabi niya, pag may mga nagpapa-counsel sa kanya kasi puno ng problema, ang sabi niya is, magkumpisal kayo. At pagkatapos pag nagkumpisal, ano nangyari? Sabi, hindi niya daw bumabalik sa kanya muli yung may mga problema. Bakit? Nasusolve po yan talaga. Totoo naman Tandaan po natin, ang kasalanan ay isa sa mga malaking sagabal sa magandang buhay.
Kaya kinakailangan magkumpisal. Ay, huwag kayong matakot magkumpisal, ha? Kasi minsan natatakot ang mga taong magkumpisal kasi nahihiya daw sa kasalanan. Dapat naman talaga, ang kasalanan ay dapat natin ikahiya. Huwag natin dapat ipagmalaki. Sabi, nagmamalaki pa. Tingnan mo, ang galing-galing ko. Marami akong asawa. Hindi pa ako nagsasawa. Minsan may mga pinagya, kasalanan. Alam mo, tingnan mo, ang dami kong ninakaw. Ang kasalanan dapat ikahiya. Huwag mong ipaglalandakan yan. Huwag mong ipagmamalaki yan. Tingnan mo, hindi ako nahuhuli. Kasi kahit minsan marami akong ninanakaw sa kaban ng, alam yun, sa gobyerno, saan man. Ang importante mga tugang magkumpisal. At nagkumpisal kasi nakakatulong talaga yan. Unang-una, pag kayo nagkukumpisal, pag tayo nagkukumpisal mga tugang, ang importante ay tayo ay nagdarasal. At pag tayo nagdarasal, tayo ay magkakaroon ng mabuting asal. Iyan ang importante sa buhay. Kaya kanina yun talaga, medyo talagang mahirap po sa isang pare. Kasi para bang pag nagpapakumpisal ka kasi, lahat na basura. Kasalanan kasi ba ang basura? Ang kasalanan mga tugang basura yan eh. At itatapon sa iyo eh. Alam mo talaga, nakakapagod talaga makinig. Pero alam mo, nabali na. Si Father Butch naman hindi napapagod dyan basta ako'y maging kasangkapan lang ng kapatawaran ng Diyos. Parang sa ganoon, ang tao na nagkakasala ay manumbalik sa Diyos. Yan importante mga tugang. Kaya isa sa mga best practices I would say dyan sa UST Legazpi. Kasi halimbawa, ikaw nag-aaral ka dyan elementary, ay mula pa ng pag first communion, elementary, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, magkukumpisal ka every year. Pagkatapos, nag-aaral ka ng high school, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Kukumpisal ka rin. Pag nag-college ka, kumpisal ka pa rin. Father, yung College of Law, meron din kami dyan. At least once a year. Kasi sabi ko nga bilang director ng Past Campus Ministry, sabi ko sana ugaliin po natin ito. Na maligo. At least maligo ka spiritually. Kailan ka ba naniligo? Isang taon, isang beses? Ikaw, isang beses ka ba nagsisipilyo? Hirap yan, ang bahon mo na. Alam mo, importante mga tugang, talagang ang pagkukumpisal ay nakapagpapabango yan. Nalilinis ka, naliliguan ka. At ang pabango ng Diyos, napakaganda. The smell of holiness. Kaya tingin mo na mayroong odor of sanctity. Tingnan mo, actually, nung ako'y nandun sa Roma, talagang harap-harapan noong panahon, nakasalamuha ko ang santo na ngayon na pumunta dito sa Pilipinas 2 beses, si JP2. Ngayon, si San, na siya, si Saint na siya po, si John Paul II, siya po ay santo na talagang maraming na canonize. Dahil sa napakaganda po ang ginawa niya, nandun ako talagang, wow, yung amoy sanctity talaga. Hindi mo naman, wow, parang ang ginhawa. Yun, hindi mabigat. Pag alam mo, ang nakasalamuhan mo ang demonyo, ang baho na pa, tapos ang bigat pa. Sana mga tugang yan, kaya maganda po yan. Kaya nga kahit medyo pagod si Father Butch kasi kanina mula bago po kasi ako pumunta doon sa welcome ceremony ng papakuwa. Pakukuwain, Father! Hindi papakuwa. Hindi pakukuha. Pakukuha. Ano yung pakukuha?
Accreditors po yun. Accreditors. Accreditation. Pag ibig sabihin, tinitingnan ko yung proseso, hindi naman po sila mga investigador. Sila po ay tinitingnan kung may quality nga ba ang pagtuturo. Actually, sabi nga, may interview sila sa mga estudyante, may interview sila sa mga concern. Parang tinitingnan na tama ba ang ginagawa. Accordingly, yan, mahalaga po yan. Importante sa buhay yan kasi sabi nga, natuturuan tayo. Anyway, mga tugang, hindi po yan ang pag-usapan natin. At pag-usapan natin ngayon, siyempre, kasi kanina nga, sinimulan narinig ko rin yung Teacher's Day. Alam mo yung Teacher's Day pala, yung dito, pinag-celebrate natin, yung World Teacher's Day. Kasi sa Catholic schools, ang Teacher's Day, usually, kapistahan po yan sa amin, sa UST, o sa mga Catholic schools, ang Teacher's Day ay ginagawa sa kapistahan, malapit sa kapistahan ni St. Thomas Aquinas. Kasi siya po ay patron ng mga guro. Talaga magaling magturo. Magaling magturo si Santo Tomas. Kahit ngayon makikita po natin yung kanyang mga sinulat na libro. Summa Theologica. Yan maganda talagang magaling magturo. Sa pagkasabi nga, ang isang magaling na guro nakikipagdialogo. Hindi diktador o diktadora, kundi nakikipag-dialogue. Tulad ni Santo Tomas, mga kaibigan, siya nakipag-dialogue kay Aristotle. Mga tugang yan, pag-usapan natin pagbabalik. Okay? But anyway, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online sa sendong mga Facebook. At the same time, mag-message po kamo sa kuya o tumawag po kayo sa kuya sa 0925-811-3851 o 0966-533-8475. And mga tugang, mag-break muna tayo. Ang oras tabi ko niyan ay 14 minutos makalipas ang 12:00 hapon. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. At talagang tuwang-tuwa
natuwa ka pa sa pagligo sa alulod ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid eh? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Transform your dream house into your dream home. We offer brilliant ideas and choices to make your dream come true. Come to the Metro Home Sale from September 6 to October 6. Up to 50% off on selected items. 0% interest for 3 months on major credit cards. Do you want to declutter? Check out our storage solutions and home improvement products. Why wait? Shop now at our Metro Home Sale for DTI Fair Trade Permit number FTEB 201370 series of 2024. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Kasubag nga ni sinasabi ko sa inyo mga tugang na ang UST Legazpi ngunyan igwang bisita. Yung Pakukowa. Kung sa mga taon dai aram ano ang Pakukowa, PACUCOA, Pakukowa, ini po sarong accreditation agency. Ano ang ibig sabihin ng accreditation agency? Ang accreditation agency mga tugang, sila po ay sabi nga, sila po ay titingin kung tama ba ang ginagawa ng isang eskwelahan o hindi. Actually, sinasabi nga, ina-accredit kung tawagin. So, tinitingnan nila yung proseso. Actually, may ang tinatawag nga ni dyan na yung titingnan yung instruction, yung community service, yun. So by the way, ang ibig sabihin ng Pakukowa, ang P stands for Philippine, A stands for Association, PA, okay? Of CU, colleges and universities, And the same time, KUA, yun, alam mo yun, Commission on Accreditation. Okay? Alam mo, one time na sabi ko na sa inyo ang ibig sabihin ng accreditation. Ano ba? Pag sinabing accreditation, anong ibig sabihin yan? Akreditado. Ibig pinaniniwalaan. So, Tagalog, ang ibig sabihin ng accreditation, paniniwalaan. Okay? Pinaniniwalaan. Ibig sabihin, nagkakaroon ka ng approval. Yan. Kaya accreditation. Okay? So, yan ang ina-accredit. At the same time, pag nagpapa-accredit ka, you subject yourself for, sasabihin natin na, mga inspection. Ini-inspecta ka. Ini-inspect. Kaya maganda mga tugang iyan. Kaya ngunya na sa tuwing sineselebrate din ang Teacher's Day, may accreditation din ang teacher. Ina-accredit ang teacher kung talagang ang teacher ba talaga ay magaling magturo o turo ng turo. Ikaw bata ka, turo ng turo. Yun, akreditado. Ang ibig sabihin, pag maganda kasi, anong tinatawag sa accreditation, talagang ikaw ay pinag-aaralan din, tinuturuan kung paano na gawin ang isang bagay. Okay? Yan po yan, accreditation. Kaya, yun nga, if you subject yourself to accreditation, malaking tulong. Hindi naman dapat natin ikakatakot. Alam mo, sabi ko nga, bilang ako ay direktor ng hindi ng pelikula, ha? Direktor po ng campus ministry ng UST Legazpi. Sabi ko nga, importante yung mga tinatawag natin documentary evidence. Tulad yung picture. Kasubag ko nga yung mga estudyante, 8:30, grupo-grupo yan may nagdarasal ng rosaryo. And by the way, ngunya na panahon, Oktubre na, panahon po. Sabi ko nga sa kanila,
bring your rosary every day sa packet natin. Yan mahalaga. Pray. Importante, pray the rosary. Kasi ang rosaryo po, mga tugang, ay dasal po yan kung saan pinagninilay-nilayan natin ang buhay ni Kristo sa tulong ni Maria. Kasi si Kristo naman, naging tao siya dahil kay Maria. Di ba? Yan naman talaga mga tugang yan eh. Si Kristo pumasok sa mundo sa pamagitan, naging tao siya sa pamamagitan ng isang tao na si Maria. Okay? And I like to clarify this kasi sabi, why do you pray to Mary? Don't equate prayer to worship. Kasi minsan, akala ng ibang tao, when you pray, you worship. No. When you pray, you ask. Yan ang ibig sabihin. When you pray, you communicate. Does that mean na when you communicate, you worship kutulos? Ayan ang problema. Sometimes we do not distinguish. Distinguish mo yun. Hindi lahat, sabihin natin, liquid yan liquid. Hindi lahat na liquid water. Ang oil, liquid din you distinguish, importante mga tugang iyan. Kaya nga, prayer is different from worship. Ang problema kasi minsan, ang mga tao, they try to, sabi Father, simplify. Actually, hindi naman pagsisimplify yun. Ang nangyayari, confusion. Kino-confuse. You must try to distinguish. So when you pray, you do not necessarily worship. When you pray, it means that you communicate or you ask, okay? Or you open a conversation. That's the prayer. When you pray, you communicate with God. When you communicate, prayer is communication. Yan. Sabi ni Gerald Aranya, good PM Father, God bless all over the world. Okay? So, Gerald, don't forget to always bring your rosary in your pocket. Because when you pray the rosary, and if you have always the rosary, tandaan natin, a rosary a day drives the devils away. Yan, importante mga tugang. Kaya nga, tandaan po natin yan. Sa pagdarasal ng rosaryo, ating we reflect, pinagninilay-nilayan ang buhay ni Jesus at ni Maria. Yan. Okay? Sabi ko nga doon sa mga estudyante kanina, maganda yun eh. You have always the rosary in your pocket. Kasi ngayon ang nangyayari, instead of having the rosary, ano ba ang dala-dala mo sa bulsa mo? Ano ba ang dala-dala mo? Pera? Kailangan mo ng pera. Pero wag mong kakalimutan sa kabila na yan, sa kabilang bulsa, 2 panyo, at sa kabilang bulsa naman, pwede rosaryo. Maganda po yun, Maganda po yan. Ayan. Yan ay mga itinuturo. Kaya, mga tugang, nagpapasalamat po ako sa ating mga guro dahil sila ay nagtuturo. Ayan, okay. At tignan natin, ano ba talaga ang mga, qualities ng isang teacher? Alam mo, ang isang teacher, magaling na teacher, he must be a communicator. Because pag nagtuturo ka, you communicate. Ano ibig sabihin nagko-communicate? What do you mean by cum? Pag cum with, yan, unicate. Communicate. Ang importante, a good teacher must be a good communicator. Ano ba, Father, ang ibig sabihin ng communicator? Anong communicator? Ang pag sinabing communicator, hindi lang kami mga nasa radyo ang communicator. Magaling a person who conveys or exchange information
news, ideas. Yun po ang tinatawag natin communicator. For example, now, nakikinig kayo sa akin, I am communicating. Yan, communicating. Nakikiulay. And when you communicate, sabi nga, you send a signal. Ayan, pwede na po yun, yung two-way radio. Alam mo, dati nung bata pa ako, mahilig talaga ako sa communication, kasi yan naman communication na yan, communication device, importante yan. Pero ang importante mga tugang, sa communicator, you actually, sabi nga, you share, an idea. Yan, importante. Kaya sa teacher baga, sabi kong mga tugang, ang teacher kasi nagko-communicate. Okay? He conveys an information or news or ideas. Yan ang ibinibigay. Kaya a teacher ay must be a communicator. Kasi pag hindi ka communicator, paano ka makapagtuturo? Alam mo, there are many ways of communication. Hindi lang po yung verbal. Mayroon tinatawag tayong non-verbal. At hindi lang yun. Kung hindi ka makapagsalita sapagkat wala kang boses, you can still communicate through languages, through signs. Naalala ko noon, nung seminarista pa kami, dumadaan kami madalas doon sa Dapitan. At doon sa Dapitan, merong eskwelahan doon, yung South Asian Institute for Deaf. Yun. Kaya meron isang pari kami na nag-aral talaga siya how to communicate with the deaf. Kasi yung sign language, yung language na ganyan, nakikipag-usap. Actually, meron din yun. Naalala ko nung kami ay nasa Boy Scout, yung signaling, communication din po yun. Kasi importante, you're able to convey a message. You're able to convey, communicate, you convey a message or information or ideas. Kaya ang teacher, importante po yan. So, one of the best teacher, masasabi natin, he must have a good communication, ability. Kasi pag hindi ka marunong mag-communicate, hindi ka makapagturo. Kasi, for example, anong ako po'y nagtuturo, ang ginagawa ko ganito. Every time ako'y nagtuturo, siyempre, pagpasok mo, unang-una, as a teacher, pagpasok mo sa eskwela, parang maingganyo ang inyong mga learners or students, dapat medyo kalma. Hindi yung pagdating ng teacher, good morning. Ay nako, delikadong teacher yan. Violenting teacher yan. Dapat medyo smiling. Ang sasabi ko, good morning class. Sabi, good morning teacher. Yan, simula, smile. Alam mo doon sa aming pintuan sa Office of Religious Affairs, kasi nandun ang office ng director at ng chaplain at ng Vice President for Religious Affairs, nagsuggest ako, nakalagay doon, welcome. Nakalagay, malaking welcome. Pagkatapos ang nakalagay doon ay, smile before you enter. Yan, mas maganda yun, di ba, Nems? Pag pumasok ka sa pintuan, hindi ka na ngurusdot. Ngurusdoton! Pangit ka! Huwag kang pumasok dito, pangit mo! Ngurusdot ka! Magdadala ka ng masamang balita? Kaya sabi ko doon, pagpasok mo pa lang doon, smile ka na. Ang sarap, hindi ba? Kaya ang teacher, first to communicate, kasi naalala ko yan when I attended this seminar on multiple intelligence ni Henry Tinedero way back in 1995 yata yun. Tagal na pala. Yung multiple intelligence,
maraming modalities of teaching and learning. Maganda yung sabi niya doon actually malaki po ang teaching and learning, yung tinatawag na kasi they learn because of the teaching. Now yung teaching and learning magkasama po yun if the teacher sa simula pa lang pagdating doon galit na kaagad, yung sabi nga, the brain, kasi sa simula po yun, naalala ko yun na sinasabi, the left and the right brain, importante yan mahalaga yan sa teacher. Kasabi ko nga, a good teacher, number one, communicator kasi So, he has to communicate first that learning is interesting. Hindi yung learning is hard, learning is difficult. No, learning is interesting. Get interested. Yan. So, papaano? Yung non-verbal muna. Pagpasok ng isang teacher sa classroom, maganda po yan. Nagko-communicate na kaagad siya. Na hindi pa nga binubuksan niya ang kanyang mga bibig. Hindi pa na siya nagsasabi, our lesson for today is, hindi pa nga siya nagsasabing, our lesson for today, ang sasabi, nakikita ng mga estudyante, wow, inspirado na kagad yung mga estudyante kay ma'am, or kay sir, or kay father. So, ibig sabihin, the brain now is open for learning. Kaya nga minsan maganda yun Open your, miska sa sermon baga, open your sermon with a joke. O ganun din sa klase. Parang kasi sabi nga, when it is, sabi daw, yung bang, the brain is open when there is happiness. Nagsishrink kasi ang ating brain. Pag halimbawa may anger, galit na galit ka, or nagsishrink po yan. Pag hindi negative po, nagsishrink yan. Kaya sasabihin ng teacher, bakit wala kayong natututunan sa akin? Kasi po, ma'am, hindi ka marunong mag-communicate. Okay, that is number one characteristic or qualities of a good teacher. She or he must be a good communicator. Well, anyway, babalik din si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 34 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Okay, mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at ngunyan nga ni na sineselebrar ang World Teachers Day. Magayon talaga yan, pag-usapan natin. Sabi ko mga tugang kasubago, one of the good qualities of a good teacher, he must or she or he must be a good communicator. Okay? Anong ibig sabihin a communicator? Okay? Ibig sabihin, magaling siyang makiulay, o sinasabi nga na to deliver a message or information, okay? A good communicator is someone who is able to talk about their ideas and emotions, in a way that other people understand. Alam mo, importante naman talaga sa communication, understanding. Kasi if there is a communication and there is no understanding, walang communication. Kaya obviously, teachers have to be a good communicators because they have to be understood by their learners and students. Okay? Importante. Kaya maganda po pag-adalan din ang communication. How to communicate. Importante yan. Anyway, ang isa sa mga number one po yan, ang isang teacher ay magaling mag-communicate. Parang maintindihan siya kang mga kanyang estudyante. And by the way, gusto kong batiin ang aking teacher noong high school pa ako. Hanggang ngayon ay talagang masipag na of course retired na po siya. At next year sa 2025 Golden Jubilee namin, the batch 1975 sa Santa Clara Academy, ngayon na Dominican Siena College of Tigaon na ngunyan, ay siyempre dati ang apelyido niya ay si Opilia Balang. Ngayon si Ma'am Ofelia ay nakalimutan ko ano apelyido na ni Ma'am ngayon, nakalimutan ko na lugod sa apelyido ni Ma'am Balang, ni Ofelia Balang. Anyway, mararumduman ko mangyari iyan at senior moment na baga kita, kaya minsan maano mo talaga iyan, maabot yan malilingawan mo talaga. Pero dahil ko malingawan siyempre ang sakuyang teacher na yan, si Ma'am Evelyn Enverga, na ang ngunyan, Flores na siya. Si Ma'am Evelyn Enverga, teacher mo yan kaitong panahon. Of course, siyempre, si Ma'am yun, nakalimut, apelyido ni Ma'am, Opilia Balang yun dati siya po ang, yes, si Ma'am Ofi, saka si Ma'am, sa English ko pa pala, di ko makalimutan yan, si Ma'am Gloria Briones, yan, okay. So, yung, ano ba ito, nalingawan ko tuloy sa pangaran ni Ma'am Ofelia Balang. Yan teacher namin yan noon yan. Balang pa rin siyempre, si Ofi Ma'am Balang. Pero alam niyo mga tugang, dahil ko malingawan iyan kasi nung estudyante pa nga ako noon, ako po ay naging
declaimer, saka sa elocution, saka extemporaneous. Yan, dahil sa kanya. Okay? Thank you very much. Of course, si Mr. Albao, pero they are the ano na sila sumakabilang buhay na. Si Mr. Albao, si Miss Salve Albao, yun. Ayun, mga teacher namin yan. Kaya gusto ko rin batiin ang mga classmate ko, ano? Siyempre, mga classmate ko, batch 1975 sa Santa Clara Academy. Okay? Sa Tigaon, Camarines Sur po yan. Dahil sa aming mga teacher, kami po ay ito na nga, nagpapasalamat kami. At sa 2025, Golden Jubilee na kami. Okay? Ang pangalawa na katangian o quality ng isang good teacher po ay marunong makinig. Yan. Good teacher listens well. Yan. Maganda bagay yan. Ang talaga naman ang talagang ng teacher, nakikinig talaga yan eh. Nakikinig talaga yan. Nakikinig ang mga teacher. So yan, kaya a good teacher listens well, pinakikinggan. Narumduman ko nga duman ka ito sa Manawag, Pangasinan kasi po ako po ay madalas nasa eskwelahan kasi pinakukumpisal ko rin po ang mga estudyante doon, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. We have 26 elementary schools. Noong panahong Paris Priest po ako duman sa Manawag, Pangasinan, ay itong mga teacher na kwento sa akin. Minsan yung principal, alam mo father, dito sa eskwelahan, yung mga bata nga wala daw makain, kaya pinakakain niya. Yung mga teacher, hindi lang nagtuturo ng lesson. Alam mo, isa pinakamagandang itinuturo ng mga teacher natin ay hindi lang lessons. Ang itinuturo nila sa atin, paano tayo mabuhay. Values. Yung pagpapahalaga. Tingnan mo, yung mga bata, nakikita kasi, sabi nga, alam mo, ang mga bata, malaki ang impluensya ng mga teacher kung ang mga bata ay merong magandang tinitingala. Yan naman tinitingala. Kasi alam mo yung mga teacher na yun, talagang may mga mabubuting asal. Minsan nga sabi nga, alam mo Pander, itong mga batang ito pupunta sa klase, wala naman palang pagkain. Kaya sinasamahan ko na sila. Yung teacher kumakain din sa kanila. Why talaga? Alam mo yung mga bata, kailangan na may mga tinitingala. At isa sa mga tinitingala ng mga bata ay mga teacher. Pero alam mo, sabi nga ni, I think, Mother Teresa nagsabi, si Pope John Paul II, si St. John Paul II, sinasabi, what the world needs actually are not so much teachers. But the world needs, what ang kailangan ng mundo ngayon, ay hindi yung mga guro, kundi yung mga saksi. In other words, in English, we call them witnesses. Yung mga witnesses, yung bang tinitingala. Yan. Kasi mas matututo tayo sa mga modelo, sa mga huwaran models, o yung mga tinitingala. Kasi yan po ay importante ngayon mga tinitingala natin. Okay? So yun po mga tugang. Kaya gusto ko pang again batiin ang mga classmates ko, batchmate 1975 dyan sa Santa Clara Academy, at aming mga teachers, si Ma'am Ophil, okay, si Ma'am Enverga, si Evelyn Enverga, si Ma'am Gloria, o saka si Miss Tusok. Yun, si Miss Tusok. Si Edna Tusok. Yan, naalala ko pa yung ang teacher kong yan. Alam mo, hindi ko pwedeng kalimutan ang mga teachers ko dahil kung wala yung mga teachers kong yun, hindi siguro ako naging pare. Alam mo, inspired ako sa kanila. Nakinig ako sa kanila Yan. So number 3, ang magaling na teacher po. Okay? Focus on collaboration. Nakapokus po siya sa collaboration, hindi sa isolation.
Anong ibig sabihin ng collaboration? Ang ibig sabihin ng collaboration, from the word collaborate, ang ibig sabihin sa laborate meaning na may katrabaho, nakikipagtrabaho. Hindi yung solo. Yan, dapat meron tayong collaboration. And collaboration also involves cooperation. Anyway, mga tugang, babalik si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 46 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang inayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi kay Mayor Nonoy Kap. Okay mga tagang, balik po kita karare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase. Hoping mo niya na daw ning Webes, kaso hapon Miyerkules, Pecha 3 kang bulan ning Oktubre 2024. Sa aga, first Friday po. At sa aga, celebrate po ang siyempre first Friday. At the same time, ang kapisan ni Saint Francis of Assisi. At gusto ko po lang batiin happy second sacerdotal anniversary ni Father John Christopher Baptista, OFM Conventual, ang aking anak. Father, paano ka nagkaroon na? Siyempre, ako nagbinyag sa kanya, at ang lahat na bininyagan ko, anak ko. Anak ng Diyos. Yan, yung mga tugang. Gusto kong batiin ang aking kapatid na si Hil, na nakikinig dyan sa Manila, nasa Novaliches. And of course, si Lulu Nava. And of course, si Honor Rapusa. As my mother comforted me, so I comforted you. Isaiah 66:13. And of course, si Way Mendoza. Okay? So thank you very much for listening and for watching. Anyway, panagos kita girare mga tugang sa sinasabi natin na 5 qualities of
a good teacher. Sabi ko, kasubago, dapat ang magaling na teacher must be able to communicate his ideas and that be able to, yung mga nakikinig sa kanya, naiintindihan siya. Okay? Understanding. Kasi nagko-communicate ka, hindi ka naman naiintindihan, walang mangyayari dyan. Tapos sisisihin mo yung mga estudyante mo. Ang mga estudyante ko, mga patalo-nun. Pues, ma'am, ikaw naman, sir, ikaw naman, hindi ka marunong magturo eh. Paano kami, wala kami natututunan sa'yo. Yun, dapat tama, dapat magturo kang mabuti. Communicate, okay? Communicate, even simple words. Importante po yan, ano? Communicate. And number 2, nakikinig talaga. Ang teacher po kasi, dapat nakikinig. Sabi nga, mas maganda din na ang mga teacher, dapat wala siyang mga bias, free of bias, ano? Saka active listening ang tawag doon, ano? May empathy, may adaptability, saka respectful attitude. Yan importante sa teacher eh. May yun. And number 3, focus on collaboration. Maganda po yun na ang teacher talagang nakikipag-collaborate. Okay? And number 4, mahalaga po yan, ang isang teacher, a good qualities of a good teacher, dapat mag-adapt siya. Adaptable. Alam mo, sa ginagawa ko bago ako nagtuturo, this is my way of the teaching. Ano? Bago ako nagtuturo, inaalam ko muna kung ang mga estudyante ko left-brainers or right-brainers. May test po ako niyan eh, na tinetest ko sila. Okay? Gusto niyo malaman kung left brain ka, right brain? Arog ka ini. By preferences. Okay? May libro po kasi ako niyan eh. May inaano ko yan. Ito, limang questions. For example, when you study, which do you prefer? Sabi natin, bright light o yung dim light? Pag sinabing dim light, right brain yon. Pag sinabing bright light, left brain yon. Pag sinabi mo, sa music, which do you prefer? The lyrics or the melody? Ayun. Names, halimbawa, ikaw pirmi gusto mong makinig sa music, pero gusto mo yung lyrics, ibig sabihin, left brain yun. Yung right brain, melody po yan. Okay? Halimbawa, ito, pag nagtatrabaho ka, anong gusto mo? Kadakol na ginigibo, yung multi or single. Dapat tapusin mo muna ito bago mo gagawin ng isa. Kasi may mga tinatawag na multitasking. Ang multitasking, nasa right brain ka. Ano? Yung pag gusto kasi yung left brain, gusto niya palagi one at a time. Yan. So, alam mo na kung ano yan. So, malalaman mo yan. Hindi naman ako nagsasabing left brain, right brain, and no brain. May brain naman. Nga lang, ang problema doon, siyempre by preferences. So, halimbawa, kadaklan sa mga estudyante ko, ay mga left-brainers, so I will use the analytical, logical teaching. Pero pag alibawa ang aking mga estudyante ay right-brainer, tulad mga artist yan mga artist. So gagawin ko diyan may mga may mga art, may mga dapat nakikita. Kasi right brain 'yun. O isa pa pala 'yun. Kung halimbawa ang mga estudyante ko auditory or visual. O kasi alam mo ang auditory, may mga estudyanteng arog kaini. Sabi ng teacher, class, get 1/4. Ma'am, 1/4? Inulit niya sinabi. Ang ibig sabihin, yung batang yan, hindi mali. Pasensyahan mo kasi ang batang yan, auditory. Sabi nga, nasasabutan niya yan pag binibigkas niya. Dapat, alam mo, ang teacher, dapat mas, sabi nga, be respectful. Kasi, bakit sinabi? Sabi ko nga 1/4 1/4 ka pa. Ma'am, ang estudyante mo, hindi tulad mo. Auditory ang estudyante mo, ikaw visual.
Di importante mga tugang yan. Kaya nga, ang nangyayari, yung learner sa ka-teacher, hindi nagja-jibe. Kaya importante, kilalanin mo muna ang inyong mga estudyante. Ganon din sa preacher. Halimbawa, ako, pare, preacher. I must know first the audience or the people who will listen to me. Alam mo yung mga estudyante, halimbawa itong mga estudyante, mga graders ito. Siyempre, gamitin mo ng simpleng bagay. O kwento, o joke. Ganon yun. Kaya maganda po, adaptability. You have to adapt yung teacher ka. Number 5, maganda po ito. Number 5, number 6, number 7, number 8. Okay? Sabi nga, you have to be engaging. Engage talaga. Halimbawa, yung hindi ka tutulugan ng mga estudyante mo. Gagano yung mga estudyante mo, natutulog na. Kayo ba nakikinig sa akin, natutulog na? Engaging tayo. Engage talaga. Number 6, you have to show sympathy. And of course, sabi nga, number 7, you have to patience. Maganda rin po ito. Have patience. Pasensya ka. Dapat hindi pwedeng sabihin, ang mga estudyante ang magpasensya sa mga teacher. Pero mga teacher din dapat magpasensya sa estudyante. Pareho mag-patient. And remember, good teachers value real worth. Okay? Maganda po ito, real worth, continuing reading. Okay? So, a good teacher can make a world of difference in a student's life, impacting everything from their classroom learning to their long-term success. Totoo po yan. Kapo, nagpapasalamat po ako sa aking mga teachers. Special mention, yung mga teacher ko po yan sa high school, sa Santa Clara Academy. Nakikinig po yan si Ma'am Evelyn Enverga, si Ma'am Ofelia Balang, si Miss Gloria Munoz pa noon, pero ngayon, ano na ba na apelyido ni Ma'am? Ma'am Gloria. Si Ma'am Glo ang tawag namin noon, Anyway, so si Mr. Albao, si Miss Albao. Thank you very much sa mga teachers. And to all the teachers around the world at sa mga teacher ngayon, carry it on, okay? And may God bless you always. Anyway, inabot na po tayong oras ng pamamaram. Nagpapasalamat po ako sa ating technical man na walang iba kundi si Nims Flora. Thank you, Nims, sa sa imong technical. And of course, si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, na nagsasabi sa inyong lahat, we are all a blessing to one another and be a blessing always. Bye-bye!